Okay, good day sa lahat. Right now, ang atin namang video ay cooking lesson, okay? Well, I have to cook because Ilongga Majungera took a break and get a vacation for 45 days in Iloilo. So he deserves a vacation. So as such, we have to cook. I have to cook to survive here in America. Okay, ang ulam ngayon, ang sudan is sinigang na bangos. Okay, ang itong mga gulay, iyan talbos ng kamuti galing sa garden ni Ilongga Majungera. And this one too, I don't know what you call this. I think this is a bell pepper. Tapos lagyan ko ng sibuyas, may konting string beans, ano tawag sa Tagalog, sitaw. Ang tawag sa amon sa Ilonggo is balatong. And 1 piece of talong. So this is the vegetable for my sinigang, and this is the sinigang na bangos. Well, this bangos is from Pangasinan. They import this bangos from Pangasinan. So that's how we do the sinigang na bangos. We don't buy ang cultured na bangos dito. Meron din silang kino-cultured, but we prepare yung sa ating galing sa atin. Okay, so this is the ingredients of sinigang na bangos, and as I said, I have to cook to survive here. Okay, I learned how to cook when I arrived here in America that was 1991, alone by myself because my family naiwan muna doon sa atin dahil pepetisyonin ko pa sila. So I live alone and wanting to kill the boredom. Sometimes I have to learn to cook. I learned it that's why it's much economical, saka sariling atin. So yun ang advantages at mura. So I learned how to cook here by myself if I want to survive here in America. And I mentioned it's sinigang, so I just use the one that is hold on the one that I bought from what is this in the supermarket, like this this is the one I bought, pang-asim. Now Pamana is the brand of seafood grill supermart, the local Filipino supermart here, but this is what we use. Okay, so watch out, and I will teach you how to cook sinigang na bangus Ilonggo style. Probably in some other part in the Philippines they prepare it differently, but as Ilonggo, ito kasi ang nakikita ko nung nagluluto yung nanay ko at ang lula ko, so ginagaya ko na. Okay, for the meantime, I sit back and I will prepare everything. Okay, I forgot the most important thing for me when I'm cooking is the ginger. Okay, ang tawag sa amin dito ay ano bang tawag? Basta ginger. Okay, this is what I use in all my cooking, and as you notice, I don't use the tomato ng kamatis kasi yung nanay ko at saka si Ilongga Majungera mahilig silang mag ng kamatis. Ang tinanong ko
What is that for? Sabi pang-asim daw. Na-notice ko, kung may kamatis, manamis-namis ang sabaw. So, I don't like manamis-namis. So, I don't put tomato. At saka, ito palang kamatis dito sa Amerika, they consider it as a fruit, not a vegetable. Kasi ang mga kasamaan ko sa opisina, nagdadala sila ng kamatis, and I asked them, kinakain lang nila ng kamatis, and masarap daw dahil it's a fruit. Well, it's up to them, but I seldom use kamatis. I don't use kamatis. I only put kamatis in my salad. Okay, so now I prepare medyo kinalati ko na dami-dami kasi babawas pa yan ang tubig sabaw pag nagkuan na. Okay, so what I do, itong ginger, ano bang tawag sa ginger, kalimutan ko, pero mamaya makuha ko yan. Okay, saka itong kuan, sibuyas, yan lang ang nilalagay ko. Okay, tapos pag kumulo yan, lagay ko na ang bangos. Okay, so yan ang ako magluto. That's the way I learn how to cook by myself. Okay, now kumukulo na. Okay, nilagay ko sabay yung kanina, yung ginger at saka sibuyas. Okay, now that kumukulo na, at nilagyan ko na rin ng initial na asin at saka yung ano ba yun, pang-asim. Okay, now I'm gonna put down my bangos like this. Okay, right there. Alright. Let me see kung itong ilonggo, sinigang. Okay, parang naparaming sabaw ko, but anyway, okay, bawasan na natin ang apoy dahil gusto ko maluto lang siya na ganyan sa apoy. Okay, so yan, hintayin ko muna kumulo uli, tsaka titimplahin ko na final na timplada kasi parang kulang ang asin ko kanina, pero yung pang-asim, I think that is already okay. So mamaya ng final na kwan. Okay, now kumukulo na. So if you notice, hininaan ko lang ang apoy. Okay, now is the time na lagay ko na yung mga yung aking mga vegetable. If you notice, itong talong, yan, yung talong ngayon ko lang hiniwa bago ko lunod. Okay, lunod, saan tawag sa amin si ilonggo, dahil the reason is that ayokong hiwain muna dahil magyeyelo ito pag inano ko na kagad. So ang ginagawa nila, kung gusto mong hiwain, ano mo sa tubig para hindi mag-change ang color ng talong. But I don't want to do that kasi ayokong mawawala ang freshness ng vegetable, at saka kung whatever na vitamin, perceived vitamin pa diyan, hindi sa tubig. Okay, so I want it as much as possible na intact lahat, as fresh as it can get. Okay, so yon, inuna ko muna ito, no? Tapos
Pag medyo kumulo na ng konti, papatayin ko na ang apoy, okay? Finally, ito na ang talbos ng kamote. Okay. There you go. There you go. Alright, there. Now, that's how it is. Okay, tapos takloban sa kaldero. And then patayin ng apoy. Okay? Let this pabayaan mo na lang na ang steam na ang magluto sa vegetable. Okay? So that's how it is. Let it stand for a while hanggang maano ang talbos ng kamote. Okay? Okay. Matigang naman ko, no? Sang kwan. Sa diri, kung magtigang ako, 3 ka cup. So, 1, 2. Ang advice nila, kung 3 ka cup nga bugas, 3 man ka cup nga tubig. Pero ginatugag-dugangan ko ang akon. Mga 2/3 na tubig. Kaya nga balaan mo, wala ko ginakilisan ang bugas. Why? Nga wala ko ginakilisan ang bugas? Because, kung kilisan mo ang bugas, ang tanan nga mga vitamin complex and everything sa bugas, iula mo. Okay? Now, daw gamay-gamay ng tubig. So, himuon ko na lang ng style nga pang ala kwan nga native nga study. Okay? Daw ko lang ng tubig. Anyway, amo na ang reason. Nakita ko na sa akon nga nanay kag sa asawa ko nga ginakilisan nilang tubig. I remember before, a long time ago, very kwan ang beribire. Okay? That is a vitamin B complex deficiency. Now, what tokiban nila nga ang ginakilisan kag iula ang tubig. So, ato na to ang tanan nga vitamins and mineral complex. Inula na. Ang nabili na lang sa kaldero, ang starch. Okay? Which has no nutritional value. So, amo to. So, ginatudloan ko sila nga hindi na pagkilisan. Kaya hindi sila magpati kay nga kay kuno mahigko ang kwan ang bugas kinanglan limpyuan. Now tama ina kun dito sa aton nga mga bugas kay I seen nakita ko dito ang mga bugas ginabulad sa higad sang karsada. Ti nagisamo-samo ngigko dara kag tapos galingon lang ti wala diriya sa Amerika gina-treat na inilimpyo through something like machine nila, through heating or whatever, nga ang mga kagaw mapatay. Tapos, enrich pagid nila sa mga vitamin complex. Ang gindugangan pagid nila ang bugas nga B complex o minerals. So, that's why nga wala ko ginaugasan. Kay kunugasan ko, hinula ko lang tutanan ang mga dugang sang factory nga mga vitamina. So amo ina. So ginatudloan ko sila, hindi sila magpati sakon, ako pang ginasaway nila. Okay. It's sure. But since pag-abot ko diri sa Amerika, magtigang ako, wala ako nagakilis kag nagaula sang kinilisan. Ginatubigan ko lang kag itigangon. And I think kuan man wala man kay buhi man ko sa subong way man ko mapatay. Okay? In fact, daw super healthy pagid ko. Okay? So amo ina ang pagtigang. So mga old style na nga kwan nga sang una sa aton amo nang ginabuhat nila. Finally, this is the finished product. Okay?
This is my lunch. Look at this sinigang na bangos, Ilonggo style. My version of the sinigang, and my favorite part in the bangos is the head, ang ulo. Iyon ang paborito kong part sa isda. And I found out itong mga Amerikano dito, tinatapo nila yung yung ulo ng isda. Okay? When I asked my cousin, ang pinsan ko, bakit ayaw niyo ng ulo ng isda? Dahil daw yung mata nakatitig pa sa kanila habang kinakain nila, which is very funny. Okay? So that's how it is. And I want to enjoy my lunch. Come with me. I want to share, but I cannot, hindi ako mabubusog pag somebody is watching me, even though nasa video. So itong side dish, ang pritong baboy, and this is what my daughter cooked this breakfast, and hindi naubos. Okay, so this is my lunch. Okay, so thank you for watching. Bon appetit.